sa ating lahat. Ayan. Nagawa ko po itong video na to o itong vlog na to dahil sa nakaraan o nakalipas na mga araw o buwan na po ako. Dahil tutusin ako po ay isang ambisyosa din or matayog din ang mga pangarap. Pero nabago po yon nung mga nakaraang buwan at napaisip ako dahil sa nangyayari na rin po ngayon sa ating mundo dahil hindi nga natin alam talaga naman kung anong mangyayari po talaga sa hinaharap o sa kinabukasan. Kaya sabi ko, kasi ako naman talaga ay alcoholic sa trabaho. Yung araw-araw ako nagtatrabaho noon, Walang pahinga kahit linggo. Tatrabaho pa rin ako kasi gusto ko talaga as in kumita agad ng pera. Hanggang sa napaisip na lang ako nitong mga nakaraang buwan. Sabi ko, Bakit nga pala ako nagtatrabaho? Ano yung maraming perang ipon? Ano yung maraming pundar? Kung di mo naman madadala pag nawala ka. Kaya napaisip ako, mas maganda na lang yung habang nabubuhay ka, ini-enjoy mo ang yung buhay. Na kahit simple lang, yung may kahit papano kung may konti kang ipon o wala kang napundar, ang importante doon na i-enjoy ka o masaya ka sa buhay mo. Hindi yung napapagod ka sa pagtatrabaho para lang may pag mayabang ba o pag malaki na marami kang ipon, marami kang naipundar. Di ba po parang ang pangit-pangit naman yon Kaya ngayon, gumawa ko talaga as in ng dalawang question mark kung saan ka na bibilang dito. Sa number one ba o sa number two? Kaya ako po nagawa to dahil para sa akin, dahil na-realize ko po sa nang daan na mga buwan, siguro para sa akin yung number 2 ako dito. Kasi ang number 1 natin ngayon ay ginawa ko tong video na to, hindi yung magparinig ako o yung magpa yung ano ba tawag doon, yung may pinapataman ako na sa inyo na rin pong nanunood o sino man lang ang makapag view ko na to na ginagawa sa aking vlog, ay hindi ko po to ginawa para lang po na i para patamahan ka o paringgang ka kundi ito experience to o sa nangyayari sa karamihan natin na nanditong mga OFW sa ibang bansa yun po yun po ang aking opinion dahil sa karamihan sa ating mga OFW dito sa ibang bansa ay karamihan ganito po kaya nga, ang tanong, question mark, ang tanong, saan ka nabibilang dito? Sa 1 ba o sa two? Kaya kayo na pong nanunood ang bahala o nasa inyo na rin po sa sarili nyo kung ansang ba po kayo na bibilang dito. Kaya huwag kayo magagal sa akin kung marami mang magbabash po sa aking video na to na ginawa or marami mang magcomment. Ang masasabi ko lang po sa inyo, sige sabihin nyo lang, sa akin ito ay base lang po dahil marami pong nakaka-relate po talaga sa ganitong sitwasyon. Ito po, number one, saan ka nabibilang? Dito sa one ba or sa number two? Number one natin po ito, maraming ipo na pera sa bangko at maraming napundar pero hindi magandang samahan o relasyon sa pamilya. Ano, sa tingin nyo, tama o mali? Kasi, ang karamihan po dito sa atin, sa ating mga hindi man lang of W o sa ibang tao, na marami nga pong ipon sila, o marami nga silang napundar, ang tanong, maganda pa yung samahan nila o relasyon nila sa pamilya? Based po sa ating mga na na nararanasan o sa ating napapakinggan o naririnig sa ating mga kapwa din nating OFW na marami nga daw silang ipon, marami silang napundar pero yung pamilya nila magulo o yun na nga lang eh, marami silang pera marami silang pundar hindi na maayos yung pamilya nila eh, manapa kung paano, paano na kung mawala pa yung taong yun na maraming pera at maraming napundar. Di pag nawala na yung tao na yun, mas magkakagulo yung pamilya nila dahil magkakaagawan kung sino ang mas may ari ng, kay, ng pera o saan mapup, kanino mapupunta yung mga napundar nitong kapamilya nila. So, mas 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 malaking gulo. Di ba po? Tama o mali? Ayan. Di ba mas malaking gulo pag gano'n? Kaya dapat habang buhay ka sana, naayos mo ang relasyon mo o, samaha, o ang samahan yung pamilya. Marami kang ampundar kung hindi naman maganda o parang broken family ka, di wala din. Useless din lang po yun dahil mawawala ka man sa mundo, hindi na nga maganda ang relasyon nyo sa pamilya, tapos magkakagulo pa lalo ang yung pamilya dahil sa yung iniwanan na yaman. Di ba po? Tama o mali po yan. Ayan, sa mga magre-react, huwag kayong magagal sa akin o huwag kayong magkukanda sa akin base sa akin research. Karamihan po ganon. Iyon po. At ang number two naman po natin ay walang maraming ipon na pera sa bangko at wala din gaanong napundar pero magandang samahan at relasyon sa pamilya. Ayan po. Ito po, dito po ako nabibilang dahil lagi ko pong sinasabi sa pamilya ko. Ganon din po sa ate ko. Although na hindi perfect po ang aking pamilya, pero lagi kong sinasabi, about sa pera, wag na wag nating pag-aawayan. Dahil pag yung pera ang pinag-aawayan mo, wala, sira agad ang pamilya nyo. Watak-watak na agad ang pamilya nyo pag yung pera ay pag-uusapan o pag-aawayan. Dahil diyan nasisira ang pamilya dahil ang pera ay parang something anay nice sa pamilya kasi siya ang sisira. Kaya hindi maganda pag-usapan yung pera. Although na kailangan din natin pera para sa ating mga kailangan na needs na pagkain, pambili, ano? Pero 'yung sapat lang hindi 'yung sobra-sobra dahil iba kasi ang kalakal, nagiging kalabasan pag sobra-sobra dahil hindi maganda may dudulot nito. Kaya mas maganda yung konti lang. Ayan. Yung, kasi yung pera, kahit gaano karami ang pera mo na yan, mauubos at mauubos yan. E yung magandang iniwan mo sa pamilya mo, hindi yan, hindi mawawala. Nasa isip nila at nasa puso nila kung anong ginawa mo nung buhay ka pa maaalala lahat ng kabutian mo, hindi lang sila pati mapapa mana nila o masasabi nila sa mga anak nila o sa kaapu-apuan nila na maganda ang iyong ginawa o nagiging maganda ang iyong naging relasyon o o sa iyong pamilya. Yon, yun ang yung gusto kong sabihin. Yung huwag tayong magpaapi o magpaalipin sa pera. Kasi pag yung pera ng usapan, i eh, almost karamihan sa ibang pamilya ay eh, doon nag-aaway pag pera. Huwag po, kasi sa ating experience ngayon, marami sa ating mga Pilipino na mga pamilya na nawawasak ang pamilya nila dahil sa pera, sa pag-aaway o sila yung nagtutulungan nandun yung airport ng bawat isa. Pag need ng isa ng, ng tulong, huwag kayong, magpad, mag, kayong madamot sa pamilya nyo dahil hindi iisa ang araw. Ang, ang buhay ay parang kanyan, parang mundo din lang umiikot. Either nandiyan ka nga sa ibabaw, darating yung time ikaw na rin nasa ilalim kaya sana sa mga nakaka-relate ngayon hindi ko to ginawa video na to para pataman kayo o oh, oh, ano tawag nito eh, based sa research natin pong mga nandito sa ibang bansa karamihan po ganun pong nangyayari marami nga po silang ipon daming nilang ipon sa Pilipinas na pera, marami na pundar, pero pagdating sa pamilya, anong sasabihin ng tao? Ay, mayaman nga yan, marami pundar, marami nga pera yan, pero yung pamilya niya hindi magandang relasyon. Anong, yun ang maririnig mo sa mga ibang tao, di ba? Ang sakit marinig na yun ngang mataas na mataas ka, pero pagdating sa pamilya, bagsak ka. Kaya, mas maganda na rin yung nasa middle lang po tayo, yung wag tayong magmataas kung ano po yung napundar natin, kung ano po yung meron tayong ipon na marami, wag natin ikokan po sa ating mga kapamilya. Yun yung parang, oh, siguro wag kayong magalit sa akin or wag po kayong magbash basher sa akin kasi nagawa ko tong video na to hindi yun para magparinig o magpatama kasi almost na nangyayari po sa atin, lalo na sa ating mga OFW ay ganyan po. Yan. Ayan po sa mga nabibilang na pamilya sa number one. May chance pa po tayong baguhin ito o itamang dapat itama. Pwede pa po natin ayusin sa kung anong meron tayong pamilya ngayon. Kung kasama ka sa pamilyang number one or o nabibilang ka sa number one, ay may chance ka pa pong ayusin nito. Dahil hindi pa po naman huli ang lahat. Pwede pa natin itama ang dapat itama. At sa lahat po ng magbabasher sa akin, ay hindi ang buhay, nakasama yung pamilya, yung magagandang alaala, -ala, yun po kasi yon hindi po siya mawawala na sa isip na nila sa puso nila yung alaala na yon kaya yun ang dapat nating gawin gumawa ng mabuti sa ating kapwa o sa ating pamilya yun po so maraming salamat po sa inyong lahat sa lahat ng manunod ng aking vlog na to or sana mag-like kayo, i-share nyo po kung nagustuhan nyo or related po kayo para sa ganun, malaman po ng iba rin. So, forget, subscribe subscribes my YouTube channel Mamilos from UK! Thank you so much! And keep in set po ang bawat isa sa atin. Bye!